Hello guys! Good morning po! So it's National Day, so holiday po dito sa UAE. So today and tomorrow. And dapat nga po, di ba, magka-camping po sana kami na pag-usapan. But sad to say, dahil nga po sa nangyari kay Mama Norma, inupin ko po yung aircon. So dahil nga po namatay na si Mama Norma at umuwi rin po si Daddy, kaya kinansel pa namin syempre yung camping kasi parang hindi naman siya naaayon na magka-camping po kami, o di ba? So pero dahil may bata nga po sa amin, si Ariana, so then nag-aya din po yung pamangkin natin na si Joy sa kanila. So magpa-park na lang daw po kami. So ihaw-ihaw lang para malibang yung mga kids. So I'm with Ariana. So Ariana, say hi. Hi po. Hi po. So dito muna siya nakaupo, and then later once her daddy is here, so dito po si Arlo, and sa backside po sila ni mami niya kasi not allowed po na umupo sa front. Diba, bebe? Yes. So for now, dito siya kasi nauna na kami, nagpainit na ng makina, and syempre tayo po yung driver today. Kasi wala po si Tito Lolo, guys. Opo, kasi wala si Tito Lolo. Saan si Lolo? Nasa Philippine style po, namimiss na po si Si Lola Norma. At nagpabunot po siya ng ngipin yesterday. O, yan, no. Kasi, guys, pinabunot na po namin yung dalawa niyang ngipin dito sa front. Kasi, meron na rin pong tumubong dalawa. Kaya, para maka-expand or makabuelo yung sa likod ng ngipin niya, so, pinatanggal na po namin yung sa front. At, hindi po siya umiyak. That's why, sabi ng dentist kahapon, you're so brave and a smart girl naman. Kasi, hindi talaga po siya umiyak. Tita, yung gel maanghang. Oo, paano yung kasi pampamanhid para hindi mo maramdaman na kapag binunot, hindi mo mararamdaman yung sakit. Binunot ang sakit. Ay, nasaktan. Ba't hindi ka nag-cry? Hindi ko lang. Dahil sa gel. Dahil sa gel, ganun ba yun? Hindi siya talaga nag-cry. So proud of you, baby. Kaya in return, dahil hindi po siya nag-cry at nagpabunot siya ng ngipin, may regalo si Tita BG sa kanya. Advance Christmas gift ko po sa kanya. Yung necklace. Ayan po, oh. And the watch there. Na mamurahin. Oh, Ito pa yung yung regalo ni Tita. Pangmayaman. Pangmayaman na watch. Regalo ni Tita Joy. Joy. Opo. So, sige po. Ano tayo? Ma-copyright. O, sige. Stop ko muna. So, magkwento. Hi guys! Good morning! Good morning po. Today po pupunta kami sa park. Kasama sila Yara, and Tita Joy, Tita G, and Ninang Silinan, Ninang Carol, and Tita Willard. Hindi yata sasama si Tito Willard. Look at her new necklace. It's so beautiful. Look sa yaman ni na si Ariana. Kumikinang-kinang. Opo. So guys. Yung kay Tita dito lang kumikinang-kinang. Diyan lang ba? Tingnan. Happy National Day! Happy National Ay lang, di mo sinuot ang National Day mo na na binili ko. So guys, good morning, good morning! So look at Ariana's outfit. It's beautiful. It's beautiful, right? Yes. Ang lamig.